Huwag niyong gagayahin itong ano, yung pagpapaligo ng mano-mano dahil masama nga sa kalusugan. Sa akin ay minadali ko lang yung pagpapaligo doon at maghuhugas na rin ako ng kamay. Welcome back mga kamaster! Ngayon nga, ituturo ko sa inyo yung tip. Second week na lang. Second week tuloy. 2 weeks na lang, derby na. Magpapaligo ngayon tayo ng malatayon sa mga breeder natin. Sa mga player natin na nilalaban natin. Yung ibang breeder na bagong salang natin, papaliguan na rin natin. Ito nga, malatayon. Siya nagtatanong, bakit nagpapaligo ako bago magsimula yung karera? Inaano ko nga yung ibon na kinukondisyon ko para hindi sila kamot ng kamot, kumikuto man sila. Kasi sa training nga, nagkakahawa-hawa na ng kuto yung mga yan. Kaya lagi ako nagmamalatayon. Malatayon? Baka naman. Wala ba yung sponsor ng malatayon? Ayun nga, ginagamit ko, malatayon. Nagkarga tayo ng ibon, lahat naman nag-lock. Sa Unisan, Quezon. Last week, ginagaling na naka-fundraising sila, nag-lock naman din lahat. Kaya lang kahapon, meron tayong hindi isinama sa training. Meron mo din mga inakin natin, delikado. Kaya nga, bago turo natin yan. Kailangan unti-unti lang sila, unti-unti lang. Ito nga yung ginagawa ko sa wheelbins, sa wheelbins ang gagamitin nyo. Ayan nga. 7 liters na tubig lang. Para hindi tayo masyado makse sa malatayon. Dahil hindi naman natin nagagamit lahat. Ito nga, kalahati lang lalagay natin. Pag magmamalatayin nga tayo, ugaliin natin mag-labs. Pero wala tayong labs nga kasi delikado nga to. Sa atay, baka mapasok sa mga singit-singit ng balat natin to. Kaya dapat nag-labs tayo. Huwag na akong gayahin dahil dahil wala nga akong gloves. Mano-mano lang ito, mabilisan. Maghuhugas na lang ako ng kamay kagad. Imasimasin nyo lang konti yan. Konti lang kasi nasusunog nga itong balat sila pagka masyadong madiin yung pagkakahimas nyo. Tapos bubukay nyo lang yung ito. Kaya bubukay nyo lang ito kasi diyan nga nagtatago yung mga kuto. Second week nga ng 2 weeks na lang, derby na, kaya pinapaligo ko na ng todo. Pero pagkadating na karera, kahit mild na lang, hindi na matapang. Kasi nga, sila nga hindi nakakatulog na maayos sa gabi pagka kamot sila. Kamot sila ng kamot dahil sa kuto. Habang pinapaligo na rin, tignan natin yung katawan nila kung may mga sabit sila o gasgas sa katawan. Iiwasan natin hindi sila may stress. Kaya dapat relax lang. Dapat pagka nagmamalatay nga tayo, naka-gloves tayo. Eh wala tayong gloves ngayon kaya minanumahan natin, mag-uugas na tayo agad ng kamay.
Chichikin niyo kamay niyo kung may sugat. Huwag tayo magmamalatay na may sugat ang kamay natin. Ito nga yung isang ibon natin. Sinaling nga natin to nung gumaka. Clock din to live. Kaya lang hindi nga natin siya kinarga ng unisang kahapon dahil nga tabingi yung lipad niya. Dahil sumabit siya sa ronda dito sa loop at umuwi siya ng dalawang araw. Siguro nagbubong-bubong nga siya. Kaya kahapon nga hindi natin siya naikarga. Naisali nung sa lap 2. Pero okay lang yun. Huwag tayong manghinayan. Importante yung derby. Papalakasin natin siya. Papalakasin muna natin siya bago natin siya isakay. Dahil yung pakpak nga niya ilay-ilay, mahirapan tayo. So habang nagbibideo nga tayo, mayroon nga tayo, nagpapaligo tayo. Ito may ko tayong mabibideo na baliko ang buto. May mga nagtatanong kung naniniwala ba ako kung baliko buto ay mananalo o matatalo. O mawawala. Hindi nga ako naniniwala doon dahil nga yung kek na rito nga. Nag-first overall. Ganto nga yung buto niya baliko. Tabing eh. Kaya alagaan lang natin. Laban lang natin na ilaban. Pag mananalo yan, mananalo yan. Basta't yung bloodline na hawak natin, magagaling. Okay na yun. Dahil nga nung summer race, may kung tayong naging nakilala nga, nag-first overall, nanalo ng motor. Ganito nga yung picture niya, baliko. Kaya nagugulat kami. Maraming masisira ng ulo dun sa ibon na yun. Na nagsasabi na reject yung mga balikong buto. Pamisa kasi nagkakataon na magaling talaga yung ibon kahit baliko yung buto. Sa nagtatanong nga bakit mala tayo ng ginagamit ko. Hindi nga ako gumagamit ng iba yung mga dynamite at yung ibang washout. Kasi nga malagkit minsan. Pag mala tayo nga maganda nga yung maganda agad yung balihibo nila makintab. Ayun nga yung sikreto ko, malata yun. Ayun ang pinapaligo natin. Minsan nga gumamit tayo ng ibang brand nga. Gumamit tayo ng ibang brand nga ng pampaligo, masyado malakit nga sa balahibo. Kaya pag nababasa nga sila, nagdidikit-dikit yung pakpak. Pag naisma sila, pwede silang mahuli agad. Matapang nga tayo magmalata yun. Bali, nakapaligo na tayo ng 2, 4, 6, 8, 9. Saan na napaligoan natin? Ito nga, medyo malabno na yung malatayo natin. Kaya kakapalan natin. Lalagay tayo ng konti ulit. Ayan nga mga kamaster. Tapos na tayo magpaligo ngayon dito na mga player natin. Ang pag-oras nga ng pagpaligo natin ay saktong alas 11 na. Tapos na tayo magpaligo. Para medyo mainit na yung panahon. Matuyo sila. Matuyo sila dito sa kulungan. Kasi pag masyadong maaga nga, ay malamig ang panahon. Pag masyadong mahapon naman, baka hindi naman sila matuyo sa hapon. Mas mahirap. Salamat mga kamaster, magpapaligo naman tayo ng breeder ngayon. Yung bagong salang natin. Sasabay na nga natin yung mga breeder na bagong nakasalang natin. Ito mga kamaster, 1, 2, 3, 4, 5, 5 pares. Yung 5 pares nga na ibon na bagong sasalang natin. Ayun ang papaligo natin ngayon. Walang problema doon kung nakaparis na at nakaligo sila ng malatayo dahil babadan mo ito, mabilisan lang para wala lang kuto. Dabay natin sa condition yung manok natin. Dahil sa alaga sa ice ito, siyempre alaga rin sa ito, liko rin. Kukuskusin nyo lang yung mga paa. Aba na. Ito, sa halapan na to. Dito na tatapusin tong video na to, mga kamaster. At mahapdi na yung kamay ko. Magsasabon tayo. Huwag nyo gagayahin itong yung pagpapaligo ng mano-mano dahil masama nga sa kalusugan. Sa akin ay minadali ko lang yung pagpapaligo doon at maghuhugas na rin ako ng kamay. Salamat mga kamaster!
Busarier Sikat. Tolome, salamat sa sponsor. Basta bili-bili lang, baka maubusan. Abangan nating suka sa susunod. Bye. Thank you for watching. Like and subscribe.